can see this is a hospital. How long have I been here? 3 hours, sagot nito. You were half conscious when they brought you in. The doctors mildly sedated you. At anong ginagawa mo rito? She asked icily. You had an accident, sagot nito. Lines of worry on his forehead, which surprised Talia. Mabuti nilang at sa mga talahib at kugon mo na isigurang sasakyan mo. You have a slight conclusion. Other than that, you're fine. Nilingani ang paligid. Of course. Pag-aari nga pala ng mga Sandoval ng ospital na to. Bakit hindi ako tinaboy rito? She asked bitterly. Talia. Oh, I see. Hindi ako kilala ng mga doktor at nurse. At hindi mo inaasang maaksidente ako kaya hindi mo sila nabalaan. Na wag akong tanggapin kung sakali mong ma-ospital ako. Sam had the grace to wince. Well, it's a surprise I'm still alive. Talia continued her verbal attack. It would have been your chance to get rid of me. You could have manipulated the doctors, the nurses. Walang maghahabol. It was Emma who informed me of your accident. She is a nurse, remember? We are not a bunch of murderers, Talia, he said grimly. And no matter what you think, we wish you no harm. No kidding? She said sarcastically. Pagkatapos ay tumayo, hindi ininda ang sakit ng ulo subalit umikot ang bahagya ang paningin niya at bumuhay siya. Maagap siyang hinawakan ni Sam sa braso subalit tinabig niyang muli ang mga kamay nito. Huwag mo akong hawakan, he sighed, torn between amusement and worry. Naaksidente ka na't lahat pero matapang ka pa rin. Kasalanan mo kung bakit ako naaksidente. Nasa gitna ka ng daan ayon sa mga nakasaksi. I was angry. No, I was furious. Damn you. Kailangan ko pa magtungo ng San Ignacio para magpagsalina at mamili. I'm sorry, Talia, he said sincerely. Hindi ko inaasahan ganito mangyayari. Hindi ko mapapatawad ang sarili ko kung nasaktan ka. Umismid siya. That is the height of hypocrisy, Sandoval. But better luck next time. I am not that easy to get rid of. Bumaba siya ng kama. Sa pagkakataong yon, sinikap niyang lumakad ng maayos. Sa gilid ng mga mata niya nakikita niyang nakaantabay ito kung sakaling bumuhay siyang muli. Nasa gilid ng mesa ang handbag niya at sa sila'y nakasampay ang mga damit niya. Noon lang niya natantong asul na roba ng ospital ang suot niya at maliban sa tali, bukas ang buong likod niya. Gusto kong magbihis. Kung maaari, lumabas ka. Where do you think you're going? Home. If you think that accident had been enough to drive me away, you're very much mistaken, Sandoval. I am staying. Nothing short of murder can keep me away from this town. Hindi ka pa maaaring lumabas ng ospital, Talia. I requested for a head scan. Nothing's wrong with my head, that I'm certain. At di ko gusto manatili sa isang lugar na pag-aari mo, she said coldly. Bakit hindi na ako magising uli? Tumikim ang mga labi ni Sam. May panganib na gumuhit sa mga mata. Then I will take you home. How nice, but no thanks. Uuwi ako mag-isa. Talia, be reasonable. Anito. Pinahila ko sa sasakyan mo mula sa pinangyari ng aksidente at kasalukuy nasa taliryon. Wala ka magagamit na sasakyan. Ipadala mo sa akin lahat ng gasa sa ginawa mo. Aniya sa walang emosyong tinig. At may mga tricycle naman dyan sa labas, hindi ba? Malibang pati tricycle, binili na namang huwag akong pasakayin. Nalingkit ang mga mata nito. Huwag kang parang bata. Umangat ang mga kilay niya. Ha! At ako pa talaga ang parang bata? Nilinga ang telepono. Dinampot iyon. Paano pagtawag sa cashier? Forget it. Damn it! Sam said harshly. Kinuha ang telepono sa kanya at binagsak iyon sa cradle nito. Kung gusto mong umuwi, ihatid kita sa ayaw at sa gusto mo. No! Then fight me. Napatingin dito sa Talia at nakita niya sa anyo nito na anuman ang gawin at sabihin niya, ito pa rin ang masusunod. Lumakad ito patungo sa pinto. May 3 minuto ka para magbihis. His fingers pointed at her. And don't do foolish things. Nasa 2nd floor tayo. Walang usapang namagitan habang nasa loob sila ng kotse ni Sam. Ilang sandali pa'y nasa harapan na sila ng bahay niya. Bago pa man siya makababa, nasa bahagi na ng pinto niya si Sam at inaalalayan siya. Gusto niyang tabigin ang kamay nito, but it would be so childish. If he wanted to play gentleman, so let him be. If truth be told, she felt weak. Her fingers were trembling. Her head was still aching. She just wanted to hit her pillow and sleep forever. Nung nasa porch na sila, walang salitang kinuha ni Sam ang bag niya sa kanya at tinukot ang susi niya sa bahay at binuksan ang pinto. Pagkatapos hinawakan niya sa sikot, pinasok sa loob. Mula sa sala na tanaw niya mga plastic bags na mga pinamili niya. Papaanong... She stopped in mid-sentence. Sam Sandoval was thorough. He had to give him that. He must have taken her house key from her bag. Ang mga frozen foods nasa loob na ng ref mo. Bali walang sabi nito. Pagkatapos iniupo siya sa mahabang sofa. Lihim siya nagpapasalamat na nakaupo siya. She felt tired and a little bit wobbly. Inihilig niya ang ulo sa sandalan. Thank you.
Usal niya. Umaasang aalis na ito, but she was wrong. Sa kusina nagtuloy si Sam. Hindi nagtagal may bitbit na itong isang basong gatas. Naupo ito sa pang-isang sofa sa gilid niya. Drink this, Talia. And I mean drink. She gritted her teeth and winced at the same time. Sumakit lang ang ulo niya lalo. You have no strength to fight me. Wika nito. Kahit na nagtatapang-tapangan ka, alam kong nanghihina ka pa. Look at your fingers. They're trembling. Damn it. Ito na mismo nagdala ng baso ng gatas sa bibig niya. Inalalayan niya ang baso sa pag-inom. Pinangangalhati niya yun at umayaw na siya. Ibinaba ni Sam sa mesa ang baso. Nilinis ng dila niya ang natirang gatas sa mga labi niya at nang mag-angat siya ng paningin ay nakatitig doon si Sam. His eyes hooded. Umiwas siya ng tingin bagaman nakabad naman siya ng pag-iinit ng katawan. Pag-iinit na walang kinalaman sa maligamgam na gatas na ininom niya. There was an uncomfortable silence. Gusto niyang sabihin ditong umalis na ito and yet, a part of her wanted him to stay. After the accident, she felt so vulnerable. She needed somebody to hold her, and she wanted that somebody to be Sam. Sandoval, she whispered. Her eyes stung with unshed tears. For a moment, maaari ka bang magkunwaring hindi ako isang Almeda at hindi mo ako kinasusuklaman? That I'll also pretend that I am not mad at you. So please, will you hold me? Just hold me. Oh God, sweetheart. In an instant, she was in his arms. Tuloy na nalaglag ang mga luha niya. Binabasa ang polo shirt nito. Pinagsisiyan niya marahil ang kahinang ito but she felt so vulnerable right now and she could not stand being alone. I don't hate you, Talia. I never did. He murmured huskily. Naramdaman niya ang mga labi nito sa ibabaw ng ulo niya. His arms holding her protectively. Funny, this was the first time she had really been this close to him and the only time too that she did not feel sexual. For a minute she stayed in his arms, crying unabashedly. Sam did not say anything. He was comforting. That was more than enough. Talia would cherish forever this moment in time. Maya-maya inilayo niya ang sarili. Sam allowed her. Pinahid niya ng palad ang mga luha, refusing his hanky that he handed her. She could yet beat his eyes. Sa halip polo shirt ito nakaton sa mga mata niya. Nabasa akong damit mo. It was a cliche, pero walang ibang masabi sa Talia. Hindi sumagot si Sam. Nakatitig lamang sa kanya. There was something in his eyes that she couldn't explain. Then, Ernesto was your husband. It was a statement. Tumango siya, suminghot. You said he died in a car accident. Muli siyang tumango. I was with him that day. Ani niya sa nanginginig at tinig. Yun ang alala ko kanina nung magising ako. Oh God, baby. Akma siya nitong kakabigin pabalik sa mga bisig, subalit tinaas niya ang dalawang kamay upang pigilan ito sa tangkang gagawin. She smiled shakily. I have made myself foolish enough, but thank you. I felt a little better. Normally, I'm not really like this. Under the circumstances, you aren't normal. You're vulnerable. Wag mong ihingi ng paumanhin yan, Talia. Don't pretend to be strong always. Lahat ng tao dumaranas ng kahinaan sa ilang pagkakataon sa buhay nila. Tulad ng iwan kami ni JC at sumama kay Barbara. Nakabitin sa ere ang kaisipang pareho nilang alam. Sarcasm was back in her voice when she said, ang marinig yan mula sa isang Sandoval para sa isang Almeda ay... She never finished her sentence. Marahas na tumayo si Sam. His face hardened. So the truce has ended and I still want you to leave this town. He said softly, dangerously, na para bang ang Sam na yumakap sa kanya kanina ay hindi umiral. Hindi siya sumagot. Ang anumang sabihin nga pag-uulit na lamang namang sinabi niya kanina. For my mother and sister, Talia. Dugtong nito. Lumalim ang gatla sa noo. I am not trying to justify what I have done that night. Pero gusto ko malamang managtang ka magpakamatay si mama ng gabing yun. Napasinghap sa Talia. She had not known that. Kung lalaman niya kahit paano sa kabila ng lahat, maintindihan niya kung bakit ginawa ni Sam ang ginawa nito ng gabing yun. Has JC contacted you after that night? Walang ekspresyon ng mukha nito. He even looked calm, pero nakikita niyang panganib sa ilalim ng katahimikan sa anyo nito. Gusto mong paniwalaan kung hindi mo alam? Hindi ko alam. Her voice soft yet bitter and laced with pain. I never heard from my father since he ran off with your mother. There was acceptance in his voice, just as there was anger. She opened her mouth to tell him that Barbara did not run off with JC, but she decided otherwise. Hindi ito maniniwala dahil hindi naman bumalik si JC. Kung ipapakita niya rito ang sulat ni Barbara na iniwan sa kanya, paano siya nakatitiyak na hindi iisipin ni Sam na hindi niya gawa-gawa ang sulat na iyon para lang mapabuti ang katayuan niya sa harap nito? No, not yet. Kailangan niya maghanap ng katibayan na ebidensya magtutukoy kung si San talaga nagpunta sa JC Sandoval.
Hindi ito maaari maglaho na lang na parang bula. Though JC had kept Barbara as his regular mistress, hindi naman kaila sa Trinidad na may kakaibang babaeng naghuhumaling dito at dinidate din naman. JC must have left with another woman. Kung sino man ang babaeng yon, kailangan niyang malaman. So, aasahan ko bang lilisanin mo ang bayang to? She raised a defiant chin to him. Stalemate. As I said, I am not leaving this town until I decided to do so. Hindi sumagot si Sam. He looked at her intently and said, Your car will be delivered before nightfall by the mechanic. Ayon sa may-ari na kausap ko kanina, habang tulog kay walang pinsanan sa sakin mo maliban sa mga gasgas. Then he turned his back and went out of the house. True to his words, her car was delivered 2 hours after Sam left her house. Nang tanungin niya ang nag-deliver kung magkano babayaran niya, nagulat pa siya nang sabihing sinagot na ni Sam ang lahat ng gastos mula sa towing nito. Hindi niya gustong ideyang may utang na loob siya rito. At halos 2 linggo na siya sa Trinidad pero wala pa rin siya natutuklasan sa pagkawala ni Jesus Sandoval. She had to do something. Kinuha niya ang cellphone at tinawagan si Wesley. Wes, maaari ba tayo magkita? No, pupunta ako dyan sa Makalawa. Yun ang 2nd linggo ko rito and I promised Mommy Clam to be home by then. Let's meet at La Roche. Ang La Roche ay isang deklaseng coffee shop sa Lipa. Wala ito sa commercial center at nasa mismong highway. Walang ibang establishment sa lugar na iyon maliban sa gas station na 50 meters ang layo. Subalit hindi ito nalalayo sa driving range. Its customers were mostly golfers. Kung hindi mga travelers, gayon man, sadyang tinadayo yun ng mga tadol bukod sa tahimik at pribado ang ambience, totoong masarap ang kape. Ang backside ng coffee shop ay nakatanaw sa kagubatan at isang maliit at mabatong sapa na dinadaluyan ng malinaw na tubig. Wala pang 1 taon mula na mabuksan iyon. The croissants, cookies, and those little sandwiches they served were heavenly. That she loved their muffins best, tulad ng kung paano niyang paboritong makabayan nang bata pa siya. Now her taste had improved. Meron na siya ngayong kakayahang bilihin, maging ang pinakamahal na muffins. Hindi naman katakataka masarap ang pagkain doon dahil nabanggit na sa kanya ng half French, half Filipino na chef. Bakit hindi sa opisina sa shop? Tanong ni Wesley sa kabilang linya. Hindi ko gustong marinig ni Mommy yung pag-uusapan natin. Of course, I'll see her. Sa bahay ako matutulog at sa umaga na babalik dito. I will meet you there at 2 p.m. Bye. 10 minutos makalipas ang 2:00 na makarating siya doon. Madulas ang daan dahil sa mahinang ulan kaya mabagal ang pagpapatakbo ng mga motorista na naging sanhi ng magaan na trapiko. Nakita niya ang sasakyan ni Wesley na bukana ng parking lot. Sa dulo ng parking siya pumarada dahil halos puno na ang bungad. Halos takboy niya ang entrada dahil sa ambon. Na makita siya ng security guard agad siya sa lubong ng payong. Umusal siya ng pasasalamat at pumasok na sa pintong salamin na binuksan nito. Good morning, ma'am. Masigig lang bati ng chef nang pumasok siya. Morning, Dan. I am meeting a friend here, si Mr. Vargas. Iginiya siya nito sa mesa ni Wesley. Agad tumayo si Wesley na makita siya at tinila ang upuan niya. The usual, ma'am? Tanong ng maitre d'. Yes, please. The usual. Meant coffee latte and blueberry muffins. Nang tumalikod ay hinarap niya si Wesley. Kanina ka pa? A while. Nagkibit to ng mga balikat. I already had 2 cups of cappuccino. Na paano yan mo? Automatikong kinapa niya ang pumatag ng bukol sa noo niya, subalit nag-iwan ng mga sul na kulay. The makeup had been able to conceal it. Is it still visible? Tanong niya. Kung napansin ni Wesley, natitiyak na mapapansin din iyon ni Clement. What happened? Nagkibit siya ng mga balikat. Naumpog ako. She lied. Wala siyang balak na sabihin dito ang totoo. Mag-aalala ito at kung ano-anong sasabihin. Nakita niya ang pag-aalilangan sa mukha ng kaibigan kaya agad niyang inibang usapan. Nahihingin akong pabor sa'yo, Wes. Say it. Hinintay muna niyang mailapag ng waiter ang order niya. Umusal ng pasasalamat bago nagpatuloy. Maaari ka bang bumiyahe patungong Trinidad pagkatapos ating mag-usap? You meant today? With you? Umiling siya. Magpapalipas ako ng gabi sa bahay. Kailangan kumbinsin si Mommy Clement na kailangan ko magtagal sa Trinidad. Aalis ako rito bukas na marahil ng tanghali. And what do you want me to do? Gusto ko mag-imbestiga ka tungkol kay Jesus Sandoval. I have not been able to do that myself. Dinampot niya ang kape at humigop ng bahagya. Nang matiyak na hindi siya mapapaso, muling humigop bago banilig ang tasa sa platito. I realized people will not talk to me. In fact, the son's trying his damn best to send me packing. Paano niya magagawa yun sa sarili mo ng buhay? Napabunto hininga siya. He was trying to make everything difficult for me. The gas stations won't give service. The store owner won't sell me. That's ridiculous. Exactly. And childish. Matabang nang umiti si Talia. Muling hinigop ang kape. Then,
Tell that to Sam Sandoval. This son, does he really have the power over these people? Wesley asked incredulously. Uso pa ba ngayon ang ganyan? Tulad ng sinabi ko sa inyo ni Mommy, the family virtually owns the whole town. Kahit saan ka lumingon, pag-aari nilang malaking negosyo. Hindi lamang sa Trinidad kundi din sa karatig lugar. The town itself got its name from the great-grandmother. Ano naman ang gusto mong alamin ko? JC is kind of a woman's man, Wesley. Natatandaan kong kahit na may edad na siya, simpatiko pa. And there might be another woman aside from my mother. He could have run off from this woman with doubt nobody knew about. Nagkataong parehong gabi silang nawala ni inay. The thought of Barbara suddenly brought tightness in her chest. She inhaled, exhaled. Isiniksik ang sakit sa kailaliman ng dibdib niya. Hindi ko matiyak kung paano may tatanong kung alin sa mga residente ng Trinidad ang nawala rin ng gabing yun. Na marahil hindi lang napagkukunan ng pansin dahil hindi naman ay ugnay kay JC. Hindi tulad ng nanay, alam ng buong bayan ang relasyon niya rito. Paano kung sa pag-iimbestiga ko ay negative ang maging resulta? Then I'll hire a professional to do the job, a private investigator. Puro ng determinasyon ng tinig niya. Kumunot ang noo ni Wesley. Bakit ba ganito na lang pag nanais mong malaman na nangyari sa napakatagal ng panahon? Talia, why not let the sleeping dogs lie? I can't, she said, her tone firm. Dahil nahihiwagaan ako sa nangyari. Aside from the fact that my mother did not run off with Jason Sandoval, hanggang ngayon hindi ko alam kung bakit umalis si inay nang walang paalam. Nasagasaan siya dahil parang wala siya sariling isip habang naglalakad sa kalye at may bahagi ng sulat na nahihimigan kong parang may nananakot sa kanya. Gusto kong isipin may kinalaman pa rin ang biglang pagkawala ni JC. Could be, he agreed non-committally. Uncomfortable silence hung over them. Pagkatapos ay hinigop ni Wesley ang malamig ng kape, ngumiwi at muling inilabag sa platito yon. Gaano ko katagal sa Trinidad? He asked. Marami kang magsimulang magdating mo sa Trinidad. You may stay at the beach resort owned by the family. Sabado ngayon, tsak na maraming tao sa resort. Lalo bukas, hindi ka mawawala na makakausap at taga roon. And I know you love the beach, Wes. He smiled. You are not asking me a favor, Talia. You are giving me a vacation. I could even do some girl hunting. He chuckled. Bakit nga ba hindi? She said thoughtfully. Staring at his eyes, kay itim niyo na tila ba may tinatagong misteryo. You have been my friend for 4 years and yet I know nothing about you. At wala ko nabalitaan nagka-girlfriend ka and my God, kapag nagkakasama tayo nakikita ko mga mata ng babae na kasunod ang tingin sa'yo. Minsan gusto kong isiping, gay ka. Hindi niya yun isinatinig. Sa halip nagkibit sa ng mga balikat. Bakit di mo ako tanong ng diretsahan, Talia? Naghahamong sabi ni Wesley. It was just a passing thought, Wesley, she said unrepentantly. I just can't help but being curious. Tinitigan siya nito, amusement in his eyes. May mga pagkakataong gusto kong tawirin ang linya ng pagiging magkaibigan natin, Talia, lalo na nang mapatay si Ernesto. Pero alam kong hindi nalalampas sa pagiging magkaibigan ang tingin mo sa akin. So why bother? Wala akong balak mawalang kaisa-isang babaeng tinititigan ako na walang pagnanasa. She burst into laughter, totoong tawa at galak. Kauna-unahan mula sa nakalipas sa mga linggo. Conceited, aren't we? He smiled engagingly. Nagsasabi lang ng totoo. Anyway, back to my mission, he said. Wish me luck then. I could pretend to be a new entrepreneur na gusto ko magtayo ng negosyo sa Trinidad, like gas station o di kaya bumili ng lupa para sa beach resort. Talia's eyes widened a bit. Why? That's brilliant, Wesley. At alam ko na maging reaksyon ng mga tao kapag sinabi mo yun. Sisirain nilang loob mo dahil maging kakompetensya ng mga Sandoval. She stopped in mid-sentence. Sa kabilang dulo ng coffee shop, sa isang sulok na mesa, naroon si Sam at nakatingin sa kanila. May kasama ito, a man in his mid-40s. Nakasuot ng puting short shirt at puting cotton short ang kasama nito at wari galing sa driving range. Kinakausap ito si Sam habang kumakain at bagaman sumasagot ito yung nasa kanyang atensyon nito. In fact, pareho silang nakatitig sa isa't isa. Something's wrong? Tanong ni Wesley. Sinundan nito ang hinayo ng mga mata niya. You know the man? Or you're trying to flirt with a stranger?